yung channel ni Hugot ni Donnix TV. May ginawa siyang mga kanta. May ginawa siyang kanta sa akin. Salamat, bye. Hugot ni Donnix na inspire. Alas 2 na ng madaling araw. Tay, opo po. Saan ba kayo nag-inom? Sa bote. Oh, saan ba kayo kumain? Sa plato. Yo, so what's up guys? Porque Regis Bakla, nandito simulan natin ito. Kinakalit ko. So yan, maraming salamat sa walang sawang sumusuporta sa YouTube channel ko. Sa mga followers ko sa TikTok, maraming salamat sa pag-subscribe niyo sa YouTube channel ko. Nanggigigil ako sa inyo. Kalbo! Sorry. Para kayong mga tanga. May nayupak. Ako pa rin ang batas dito! Ang yabang nito. Gusto mo batuhin ulit kita ng planggana eh. Eh di batuhin mo! Matigas na to! Hindi na ako nasasaktan! Sige, subukan mo! Sige! Kita mo! Hindi na ako nasasaktan! Para kayong mga tanga! Tuto sa ating lichiplan. O yun lang. Ngayon, lagyan natin ng 3 basong kutsara. Miss, pabiling kondom, isa? Size po. Small lang. 6 pesos po ang isa. No. Iyong na ako! Yun yung sabi ng ngongo pagbaba niya ng roller coaster. Iyong na daw siya. Sinong ito? Hello, Gusto kita. ganun ba? May gusto ka ba sa akin? Wala. Sige, bababa ko na yung phone. Teka, wag mo muna ibaba. Hindi mo pa nga tinatanong kung mahal kita eh. Ayaw nga pala. Mahal mo ba ako? Hindi.
No, no, no. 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 No.